Hello guys, good day. Nandito tayo ngayon sa northeast portion ng Boracay Island sa kabundukan ng Boracay. Bali, nilakad ko mula doon sa southeast ng Boracay patungo rito sa northeast ng isla ng Boracay. So, in-explore natin kung ano yung kaya nating mabaktas o malakad. So ayan, nandito na tayo sa pinakaparte ng highway ng Boracay na kung saan ang pinakamataas na point, landmass road mula sa sea level. O ayan. So dito, ayun o, banda roon yung mga naglalakihang mga building hotel. Dito tayo pumilis dahil doon mayroon doong mga aso nakabantay para safety tayo rito. Siguro kasi may nakasulat doon unlawful occupation ng government land. So kaya ayun, parang mga ghost building, parang ghost town yung nangyari doon Ang daming building na walang tao, inabandona dahil unlawful yung occupation nila ng lupa dito sa Boracay. So ayan. Okay, and this is Waray TV. Ayun o, abandona yung mga papuntang hagdanan, papuntang taas para yung mga viewing deck siguro doon. Ayan o, mga tao-tao. Explore lang tayo dito sa Boracay. So ayan o, tanaw yung mga isla ng Boracay o bandang east. Ayan. Di masyado makita dahil sikat ng araw tayo. Ayun, tanaw dito yung mga islang malalayo siguro sa ano na yan, mga bandang Romblon, Mindoro. Ayan o. Okay. Para tayong ano ito. Para tayong lost in the forest in Boracay. Nag-iisa. Naglalakad sa isla ng Paraisong Boracay. Sa kabundukan ng Boracay. O ayan o. Kitang-kita na yung dito. Magandang view. So ayan. O ayan ang Sibuyan Sea. Banda ron ang mga isla ng Romblon. So, yan. Yung isla ng Panay. Ayan, kasi nandito tayo sa dulo ng northern tip ng Panay Island, which is Boracay Island. Ayun. Oh, Panay, Sibuyan Sea. Ayun, Romblon Island. Kitang-kita rito. Romblon yan. Marunong naman tayo sa mapping Nag-aral tayo ng oceanography. Okay. So ayan. Standby muna for a while and dito lang muna ako sandali lang. Okay, from this point, baba na tayo puntang north. Okay, this road is going northward direction. Ayan. Okay, lakad-lakad lang sa katanghalian. So ayun,
Ang ganda ng mga cove doon, no? White sands. Wow. So, ayan, na-cross path natin yung isla mula doon hanggang dito, east to west. So, nilakad natin yun nang hindi sumakay, walang sakay-sakay. Nasanay tayo sa lakaran. So, ayan, natapos natin ang lakad. Dito yung hantong natin. So, ayan, may iskinita doon. Parang lagusan to sa papuntang beach. Ayan, oh. Kasi may nakasulat yan. Araw-araw pumunta ron. So, tara. Pasukin natin. Right and left again. Oh, yun. So ayan, ang bungad natin. Bumungad tayo sa White Beach ng Boracay. West part portion ng Boracay. So ayan. Ayan yung popular landmark, may grotto. Okay guys, keep it up, subscribe. Boracay again. This is Waray TV.